Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Josmar Hainal Dao Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatika po at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka ngayong araw ng linggo. Ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid, ang ating School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect corn. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW at ang mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa probinsya ng Albay. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng mga radyo dito sa Albay, sa unang distrito DWKN 1 Radio 91.3 News FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. Sa pangalawang distrito, DCGB 729 kHz, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon naman. At sa pangatlong distrito ay DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayo magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan at sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapo-Rapo, Pulanggi, Libon, Uwas, Ginubatan, Piodoran, Huvillar at mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang kami po ay taus-puso nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa mga FB page din ng ating mga partner radio stations dito sa probinsya ng Albay. Okay, so kahapon po ay pinag-usapan natin ang Palay Check System, kaya itutuloy-tuloy na po natin ang talakayan sa Palay Check System. Kaya sama-sama nating pakinggan at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Palay Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Pabida itong si Manang Biday. Tuwing taniman ay sinisiguro niyang mauuna siyang magtanim kaysa sa mga kalapit bukid niya. Feeling niya kasi ay tinitingala ang nauuna. Basehan naman ni Manong Goryo ang sabi-sabi at tsismisan sa tindahan kung ano ang magandang variety ng palay na itatanim. Minsan pa nga ay nakikipagpalitan na lang siya ng binhi sa kapitbahay. Bahala na si Batman kung matibay ba sa pesting insekto at sakit ang palay na kanyang itatanim. Kaya naman ang ending ng kwento ay galak na galak ang mga pesting insekto sa kanilang mga palayan. Tuloy-tuloy kasi ang kanilang makakain bukod sa paboritong variety ng palay pa ang kanilang tanim. Nako, anong intay-intay? Bakit ako makikisabay sa mga kalapit bukid ko para magtanim? Pwede namang mauna. Wala akong batas na lalabagin. Magpapatanim na ako. Pwede na itong binhing palay na ito. Taniman na sa susunod na linggo. Juicy pa ba ako? Mukhang matibay naman sa peste itong binigay ni Paring Ambo. Ang
Paglipas ng panahon. Sandali lang! Bakit halos lahat yata ng pesteng insekto ay nasa palayan ko na? Itong mga katabi ko ay hindi naman inatake ng mga pesteng mga ito. Anong nangyari? Nauna pa naman ako magtanim tapos ako pa ang napeste. Palpak yata itong binhing na itanim ko. Parang paboritong pulutan ng mga pesting insekto eh. Lagot ako nito. Warat na naman ang pitaka ko. Nagtaka pa ito sina Pabidang Manay Biday at Pabibong si Manong Goryo. Inaatake na po ng yellow stem borer, green leaf hopper, brown plant hopper, rice blackbug at rice bug at inyong palayan. Mas gathering na nga ng mga peste ang nangyayari. Hindi po kasi kayo nakipagsabayan ng tanim at mahinang binhi ang ginamit nyo. Kulang din po kayo sa pag-monitor ng inyong palayan. Kaya naman, happy-happy ang mga pesting insekto sa inyong bukid. Kaya nga nagmadali na ako magbomba ng pestisidyo sa palayan para puksain sila. Pero walang nangyari. Hindi kasi spray ang solusyon. Paano mo naman nalaman? Aber? Sa radyo, makinig din kasi kayo ng mga programang pang-agrikultura. Lesson 15. Pesteng insekto, paano lalabanan? Maraming dahilan kung bakit inaatake ng pesteng insekto ang palayan na siyang dahilan ng naghihikaos na ani at kita. Angat tayo kung ating malaman ang mga pamamaraan kung paano maiiwasan ang mga pesteng insekto sa palayan at matukoy ang pesteng maaring makalusot pa rin. Upang talakayin ang offline iwas peste, makakasama natin ngayon si Ginoong Leonardo V. Marquez, Insect Pest Management Expert mula sa PhilRice. Sir Leo, paano po umaatake ang pesteng stem borer, green leaf hopper, brown plant hopper, rice blackbug at rice bug sa ating mga palayan? Bago po ang lahat, magandang araw muna po sa ating mga tagapakinig. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay, ang una po niyong tanong ay paano umaatake ang mga pesteng ito? Unahin po natin ang stem borer. Ang stem borer po ay paru-paro. Ito po ay mangingitlog at ang uod po ay mapipisa. Ito po ay papasok sa loob ng tillers o yung tangkay ng palay at kakain po ito sa loob. Ang mangyayari, pagka ang ating pong palayan ay nasa vegetative stage, ang gitnang bahagi po nito ay matutuyo. Kaya ito po ay tinatawag na dead heart. Pagka naman po ang ating palayan ay nasa reproductive stage na o yung may bunga na, ang bunga po nito ay mamumuti at ito po ay tinatawag na whitehead. Ngayon naman po, pag-usapan natin ang green leaf hopper. Ang green leaf hopper naman po ay insekto na sumisipsip ng katas ng palay. Subalit, ang kanya pong pagsipsip ay hindi mahalaga o hindi po pinsala sa palay. Ang mapaminsala po sa green leaf hopper ay yung paglilipat po niya ng sakit na tunggro. Ang green leaf hopper po, pagka po siya ay sumipsip sa katas ng may sakit na tunggro na palay, tapos lumipat siya at sumipsip sa palay na walang sakit, na ililipat po niya yung sakit na tunggro. Kaya po siya ay nakakapaminsala. Ang brown plant hopper naman po ay ganun din. Isa rin po siyang plant sucking insect. Ibig sabihin, sinisipsip din niya ang katas ng palay at ito po ay sinisipsip niya hanggang sa matuyo yung palay. Talagang literal po na matutuyo. Kaya po ang tawag sa kanyang pinsala ay tinatawag na hopper burn. Kung rice blackbug naman po, ganun din po ang ginagawa nito. Sinisipsip po niya ang katas ng palay. Natutuyo din ang buong puno ng palay at ang tawag naman po natin sa kanyang pinsala ay bug burn. Kung pag-uusapan po natin yung pagkakaiba ng brown plant hopper at saka ng rice blackbug, mas paminsala po ang brown plant hopper kasi bukod po sa pagsipsip niya ng katas at pagkatuyo ng palay, nakapaglilipat din po ito ng sakit na ragged stunt at saka grassy stunt. Ang sakit po na ito ay virus din at ganun din po yung mangyayari, hindi na po mamumunga o mamamatay na po yung ating palay. At ang panghuli po ay rice bug.
sabi ko nga po sa mga lecture ko sa mga farmer, ito yung tinatawag na birthday insect pest ng rice. Bakit? Kasi kung ikukumpara po natin ito sa tao na mahilig umattend ng birthday at kumakain ng cake lang ang kanyang kinakain, ganun din po ang rice bug kasi ang kinakain niya lang ay yung bunga ng palay. Kapag po sa isang pamayanan laging may birthday, yung tao po na cake lang ang kinakain ay lagi po siyang may pagkain. Ganun din po ang rice bug na kung sa ating palayan ay hindi po tayo magsasabay-sabay ng pagtatanim at lagi pong may bunga ang palay, lagi rin pong may makakain ang rice bug. Ano po ba ang ginagawa ng rice bug? Ito po ay sinisipsip niya yung bunga ng palay mula po sa pagbulaklak pa lamang hanggang sa paglalaman po ng palay. At yung kanya pong pagsipsip ay nagiging dahilan para maging pipis o kaya po may mantsa o may dumi yung bunga ng palay. Base po sa napakinggan namin ay parang nakakabahala po yung mga damage ng ating mga insekto po na nabanggit. Gaano po ba kalaki ang magiging pinsala sa ating palayan kapag umatake na ang stem borer, green leaf hopper, brown plant hopper, rice black bug at maging ang rice bug sa ating palayan? Tama po na nakababahala nga po itong mga pests na ito dahil sa ating pong termino, ito po yung mga tinatawag nating major insect pest of rice. Ito po yung nakakagawa ng malaking pinsala. Unahin po natin yung stem borer. Ang stem borer po kaya po nitong bumawas ng mahigit 50% o mas higit pa na aanihin sa palayan, lalo na po pagka ito po ay umatake sa panahon po ng nagbubunga na o yung kung ang kanyang maging damage ay yung tinatawag na whitehead. Ang green leaf hopper naman ay hindi lang isang farmer ang dapat mag-alala dahil ang kanyang tunggro na inililipat kaya niya maapektuhan ay isang buong pamayanan. Ganon din po yung brown plant hopper. Kung ito ay umatake, maluwang din at saka pagka ito ay nakagawa ng hopper burn, halos wala ka nang aanihin. Ganon din po yung rice black bug. Region, probinsya, kung ito po ay makaapekto. At ang rice bug din naman po, kung kailan may bunga na, nakikita na ng farmer yung bunga, ay nababawasan pa ng malaki dahil pipis yung kanyang aanihin. At kung hindi man mapipis ay bababa naman ang kalidad dahil may mantsa ang bunga. Medyo nakakabahala nga po sa ganyang sitwasyon kung ang mga peste po na yan ay pababayaan po natin. So paano po natin maiiwasan o kaya naman mababawasan man lang ang mga pesting ito sa ating palayan? Tama ka dyan sa sinabi mo. So nakababahala nga sila, sinabi ko nakababahala sila. Pero ang dapat nating tandaan, sila po ay maiiwasan at yung kanila pong damage ay kaya pong bawasan. Unahin po natin yung mga general na paraan o lahat ay masasakop mo na lahat ng peste. Sa umpisa pa lang ng ating pagtatanim, gumamit na tayo ng mga variety na may matibay na resistensya laban po sa mga peste nito, stem borer, green leaf hopper, brown plant hopper, rice bug, at saka rice black bug. Ngayon po, pag gumamit na tayo ng maresistensyang variety, sabayan po natin to ng tamang pagtatanim. Paano pa tayo tamang pagtatanim? Ang ibig ko po sabihin ay sumabay po tayo dun sa ating mga kalapit bukid. Ang mahalaga po dito, pagka po sabay-sabay tayo magtatanim at aatake ang alinman po sa mga pesting ito, hindi po tayo mapupuruhan. O kaya po wala po sa ating mga kalapit bukid ang mananatili o mas malaki yung kanyang magiging pinsala dahil sabay-sabay po tayo nagtanim. Ang ibig pong sabihin nito, mas maluwang po yung lugar na kakainan at hindi lamang dun sa ating bukid. And then, tingnan din po natin yung tamang pag-aabono. Paano ba yung tamang pag-aabono? Ang palay po natin, ang tanim po natin palay, mentras po nilalagyan natin yan ng pataba, gumaganda, tataas po ang ani natin. Tama. Subalit, mayroon din po yan tinatawag na threshold o yung hanggang doon lang, kahit dagdagan mo pa ng maraming pataba yan, ganito lang yung kanyang aanihin. Pero,
yung sobra nating ilalagay na pataba, ang magiging sanhi naman po ito ng paglambot at sobrang pagberde ng ating palay. At ito po ay nakakaakit sa mga peste na ito. Sabi ko nga po, mga nakababahalang peste na ito. At pag tinamaan yung ating palay, malambot, madali po silang masira. So yun po yung mga general na paraan. Tingnan naman po natin kung iisa-isahin natin. Ang stem borer po, pagka po ang ating palayan ay bata pa lamang at ito ay umatake at nakapagdulot po ng tinatawag na dead heart. Yung pong ating palayan, halimbawa may namatay na tillers, yung ating pong palay ay makaka-recover po yan sa sira po ng stem borer. Wala pong dapat uling ikabahala. Ngayon, sunod po natin yung stem borer atake po pagka naman po ang palay ay may bunga na. At ang palay po natin ay makakapagdulot na po ng tinatawag na whitehead. Ang gagawin po natin, titingnan po natin kung yung po bang buwan ng ating pagtatanim ay nakatama rin yung ating pag-ani o yung pagbubunga ng ating palay ay nakatama din ba sa regular na pagdami ng stem borer sa ating palayan. So ngayon, kung halimbawa may stem borer na, titingnan po natin ay kung kailan lalabas yung paru-paro. Makikita po natin to sa ating ilawan, sa ating mga ilaw sa poste, at ganoon din po sa bukid. Huwag muna po tayong mabahala pag nakita natin yung mga paru-paro. Ngayon, tingnan natin kung kung mangingitlog na sila sa ating palayan. Dapat, isa yan sa dapat nating kilalanin. Kasi sabi ko nga kanina, ang stem borer ay isa sa mga nakababahalang peste ng palay. So, kilalanin natin dapat yung itlog. Ngayon, yung itlog po na yon, kunin natin, kumuha tayo ng sample. Ilagay natin sa garapon o sa bote, ilagay natin ng takip. Hintayin natin kung kailan mapipisa. Dito na po papasok kung ang mapipisa po dito ay yung uod ng stem borer o yung tinatawag po natin mga parasitoid. Yung mga parasitoid po, ito po yung pumapatay sa uod ng stem borer. So titignan natin kung ano yung mas marami, kung yung uod ba o yung parasitoid. Pag nagkataon na mas marami po yung uod ng stem borer at tayo gagamit ng chemical, dapat po gawin na natin ang pag-spray sa loob lamang ng 3 araw. Bakit 3 araw lang po? Kasi po yung uod ng stem borer, pagkapisa po nito, mayroon po siyang 3 araw bago pumasok sa suwi ng palay. Pag nakapasok na siya sa suwi ng palay o doon sa tiller, nandoon na siya sa loob, kahit po bombahin natin sila ng pamatay peste, hindi na po natin sila mapapatay. So, ang sinasabi ko po dito, meron po tayong option pagka tayo ay kumolekta ng itlog ng stem borer, malalaan natin kung kailangan ba natin ng chemical o kung kailan tayo mag-i-spray. So, yun po yung una. Sumunod po ang green leaf hopper. Ang sabi ko kanina, ang pagsipsip nito ng katas ng palay ay hindi mahalaga. Subalit po, pagka may tunggro sa paligid, yun po, nagiging mahalaga ang green leaf hopper. Kung pagbabatayan po natin ang paggamit ng chemical, kung may green leaf hopper at walang tunggro, hindi gagamit ng chemical. Pagka naman po may green leaf hopper at mayroong tunggro, obligado pong gumamit ng chemical. Yun po yung ating mga tatandaan. Isunod po natin ang brown plant hopper. Ang brown plant hopper po dapat ay hindi po natin ginagamitan ng chemical dahil isa po ang brown plant hopper sa peste na kaya pong kontrolin ng mga kaibigan nating insekto. Kung minsan nga po, mas nakakasama pa yung paggamit natin ng chemical at nakapagpaparami pa ng mga brown plant hopper. Then, isunod po natin ang rice black bug. Ang rice black bug po ay ganun din ang kanyang ginagawa. Sumisipsip nga po siya ng katas ng palay. Subalit, meron din po siyang panahon kung kailan po siya dumadami. Una po nating iiwasan, halimbawa, alam natin na sa ganitong buwan ay tataas ang bilang ng mga rice black bug. Dapat po, sa buwan na ito, naka-ani na tayo. Hindi po makakaila sa atin kung kailan madami ang rice black bug. Dahil ito po ay lumilipad kapag po kabilugan ng buwan. So, alam natin kung kailan sila madami.
Isunod po natin ang rice bug, yung birthday insect pest. So ang pinakamahalaga po dito ay may iisang panahon lamang na may bunga ang ating palayan sa ating pamayanan. Pagka po tayo ay nagsalit-salit, halimbawa, nagtanim si Pedro, sa susunod na buwan naman si Juan, sa susunod na buwan ay sino pa? Yung isa ko pang kumpare. Ang mangyayari po nun, 3 buwan din po na available ang pagkain. At ang rice bug po ay dadami at dadami sa ating lugar. So ang pangunahing lunas po para sa rice bug ay sabay na pagtatanim para po may panahon na wala po silang makain sa ating lugar. Ayan, so hindi lang po pala chemical ang kailangan para makontrol po ang mga peste sa ating palayan. At nabanggit nga po ni Sir Leo ay dapat gumamit tayo ng matibay na variety at sabayang pagtatanim ay sapat na para may paunang pag-iwas tayo sa mga peste. Sakali naman po na nasa palayan na natin ang mga pesteng ito, ano po ang mabuting gawin ng mga magsasaka? Okay, ang tanong po natin ngayon ay kung sakali namang nandoon na sa atin ang palayan ang mga pesteng ito, ano po ba ang mabuti nating gawin? So unang-una, relax muna tayo. Chill lang muna po tayo. Tapos, tingnan natin ano ba yung peste. Identify kung ano yung peste. Then, tingnan natin yung bang ating variety. Maresistensya dun sa ating maresistensya laban dito sa pesteng ito. Kung maresistensya, okay lang. Check. Chill pa ulit. Pagka naman po hindi, tingnan natin kung ito ba ay dadami yung populasyon ng peste. Tingnan po natin kung ang ating peste na mayroon sa ating palayan ay yung tinatawag na rice bug. Alam po natin na ito'y sumisipsip ng bunga ng palay. Tapos ang ating palayan ay nasa tillering stage pa lang, walang bunga. So bakit po tayo mag-alala? Hayaan lang po natin sila. Ganon din po sa ibang peste. Pagka alam po natin na hindi nila kayang sirain yung ating palayan, ay mag-relax lang din po tayo. Tapos, ano pa yung nabanggit ko kanina? Pagka po ang ating palayan ay may peste na, tingnan po natin yung ating paglalagay ng pataba. Huwag po tayong maglagay ng sobrang pataba. Kung kailangan po ng pataba ng palay, ilagay po natin ng 3 beses o split natin ng 3 beses para mabigyan ng panahon yung palay na magamit ng tama yung pataba o yung abono na inilagay natin. Huwag biglaan para hindi sila maging maberde, malambot at maging kaakit-akit sa mga peste. At kung ang peste naman na po na ating sinusubaybayan ay patuloy na dumadami, maaari naman po tayong gumamit ng kemikal. Pero tandaan po natin, ang paggamit po ng kemikal ay huling paraan na lang. At ano po yung ating mga panuntunan o yung mga dapat sundin sa paggamit ng kemikal? Una po, alam natin kung ano yung peste na target natin. Pangalawa, alamin natin kung ano yung pesticide na ating gagamitin. At pangatlo, alam natin kung kailan gagamitin at kung nasaan yung peste na ating i-spray. Pero wag po natin kalilimutan, ito po dapat ay huling paraan na lamang. O nagawa na natin yung lahat ng paraan para maiwasan at mabawasan yung sira ng peste pero dumadami pa rin sila, tsaka lang po tayo gumamit ng kemikal. Ayan, napakarami po naming natutunan sa pamamahala ng peste sa palayan. So hindi po pala tayo dapat mabahala kung nandyan po mga peste sa palayan. Sir Leo, baka may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo na sa ating kababayang magsasaka. Okay, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli, i-summarize ko lang po yung ating mga pinag-usapan. Ang mga pesteng stem borer, green leafhopper, brown planthopper, rice black bug at rice bug ay ang mga major insect pest ng rice. Sila po ay talagang nakakapinsala sa ating palayan. Subalit, hindi po tayo dapat mag-alala. Iwasan po natin sila sa pamamagitan ng paggamit ng maresistensyang variety. Iwasan po natin yung mga buwan kung kailan sila tumatama o dumadami sa ating lugar. At makipagsabayan din po tayo ng pagtatanim sa ating mga kapwa magsasaka. Kung nasa palayan na natin sila, tulungan naman natin yung ating palay. Huwag po tayo agad gumamit ng pesticide para dumami yung ating mga kaibigan insekto. I-regulate po natin ang paggamit ng fertilizer para ang ating palay ay hindi maging malambot at kaakit-akit sa mga peste.
At kung wala po tayong magagawa na nangangailangan na pong gumamit ng chemical, gumamit lang po tayo. At mag-ingat po at dapat alam natin kung paano ang paggamit ng chemical. Yun lang po at maraming salamat po muli sa inyong pakikinig. Huwag nang hintayin pang salakayin ng pesteng insekto ang palayan. Tsaking matibay sa pesteng insekto at sakit sa inyong lugar ang pipiliing variety ng palay. Siguraduhin magpalit ng variety tuwing ika-2 hanggang ika-4 na taniman. Makipagsabayan din ang pagtatanim sa mga kalapit na palayan. Iwasan ang sobrang maaga o huling pagtatanim kaysa sa karamihan. Bigyan din ng 30 araw man lamang na pahinga ang lupa pagkatapos mag-ani bago muling tamnan. Hayaan din nating dumami ang mga kaibigang organismo sa palayan tulad ng tutubing karayom, putakte, gagamba at marami pang iba. Sila kasi ang makikipaglaban sa mga pesteng insekto na yan. Biological control ang tawag dito ng mga dalubhasa. Huwag ispray agad ang solusyon. Maaari kasing madamay na mamatay ang mga kakampi insekto sa palayan. Huwag din po nating kalimutang libutin sa tuwi-tuwi na ang ating palayan nang maagapan ng mga potensyal na problema dulot ng mga peste. Palay Tanong. Tama o mali? Nang maiwasan ang pagsalakay ng peste, agad na magbomba ng pestisidyo kung may makitang insekto sa palayan. Sagot? Mali! Palay kaalaman. Ang sobrang pagbubudbod ng patabang nitroheno sa palayan ay mitsa ng pagdoble ng dami ng brown plant hoppers, kaya mas lalo silang nakapipinsala sa tanim. Dami na ang peste ngayon. Bong, ilan ba yung nabilang mong peste? Peste? 3. Ha? Ano? 3 nga. Mahigit 10 ang bilang natin. Pero hindi lahat ng yung peste. Ha? Anong ibig mo sabihin? Pag-explain. Ang ibig kong sabihin, sa pagbibilang natin, mas marami pang kaibigan kaysa sa kaaway. Kaibigan? Kaaway? Oo, kaibigan. Parang ako lang yan, Damian. Tinutulungan kita para sa ikabubuti mo o natin ng palayan mo. That's what you call friend. Eh, ang dami nila. Nakadikit pa sa puno at dahon. Baka masira na naman tong mga to. Alam mo, ang mga insekto na yan, parang mga tao lang sa mga lansangan eh. Maaari mong sabihin kaaway, pero hindi mo alam, meron ka pa rin kaibigan doon. Bumabanat ka na nang wala sa oras eh. Tara na at kukunin ko na yung sprayer ko. Ha? Teka. Ibig mong sabihin, papatayin mo mga insekto kaibigan dito? Hindi ka sigurado kung kaibigan yung mga yan. Naku naman! Kaibigan Bong, anong iisip mo dyan? Halika na, mag-spray na tayo. Aha! Damian, papatunayan ko sa iyo ang sinasabi ko. Paano? Maghahanap tayo ng sinasabi kong kaibigan at kaaway. Ikaw na lang. Damian o Damian? Damian! Halika dito, bilis! Bilis! Oo, patayin mo na yung nakita mo. Hindi! Magandang show ito! Wow! Saan? Yan o! Yan? Oh. Dahan-dahan lang, huwag kang malikot.
Baka maistorbo si Tipaklong. Kaibigan ba yan o kaaway? Oo, kaibigan yan. Tipaklong sa kaparangan. Kinakain nila ang mga itlog ng aksip, kuhol, leaf feeders, at mga atangya. Isama mo pa ang mga supling ng plant hopper at leaf hopper. Ang lupit naman pala. Kaya pala haba ang sungay eh. Tama, parang ikaw lang yan eh. Mahaba ang sungay kaysa sa katawan. At least, nakakatulong ka pa rin sa kapwa mo tao, di ba? Pwede. Paano naman yung maiksi ang sungay? Yan, yung maiksing sungay ng Tipaklong na yan. Tamad yung mga yan eh. Kaya ang alam lang nilang gawin ay ngat-ngatin ang mga dahon ng palay. Mas ok pala kung mahaba ang sungay ano. Oo naman. Anong debate dito? Eh, Kanina ko pa kayo pinagmamasdan eh. May problema ba? wala naman. Etong si Dam yan eh. Gustong mag-spray porque marami daw nakitang insekto. Sabi nga nila, hindi lahat ng insekto sa palayan ay peste. Tama ka dyan, Marco. Tignan mo, sana namang kaibigan oh. Ano naman yan? Yan! Yan ang insektong pagong-pagungan. Hugis Volkswagen. Kulay orange at malakas kakain ng mga pesting insekto. Ano naman kakainin yan? Kalit-lit niyang insekto. Yan ka na naman Dam yan eh. Judgmental ka na naman ah. Porque maliit yan. Kayang-kaya niyang kumain mas malaki sa kanya. Sigurado ka? Oo naman. Masarap para sa kanila ang uod ng aksip ng leaf folder at mga plant hoppers. Parang si Tipaklong lang yan eh. Mahilig din siya sa mga supling ng mga plant hoppers. Bakit kaya? Simple lang yan. Mabagal, maliit, masarap sa kanila. Malapit na talaga akong bumilib sa'yo. Halika dito. Tignan nyo ito. Ito. Tignan nyo ito. Ito ang pangahanggagamba o long jaw spider. Tignan nyo at kinakain niya ang green leaf hopper. Yan, isang malupit na namang agahan ng kaibigang insekto. Talagang sarap na sarap yung gagambang yan ah. Oo, hindi lang yan. Pati ang mga malalaking insekto tulad ng aksip, leaf folder o stem borer ay tinitira din niya sa tulong ng kanyang mga sapot. Tama, kaya Dam yan, huwag kang mag-alala. Kung may maliliit kang kaibigang kulisap, meron ka rin kaibigang malalaki sa paligid. Oo nga no. Ayun! Ayun pa ang isa, tutubing karayom. Saan? Oo nga no. Ang mga tutubing karayom ay kumakain ng mga peste ng palay na mabilis kung gumalaw. Tulad ng green leaf hoppers at leaf folders. Correct! Marami pa tayong makikita dito. Tulad ng putakti, ground beetle, at ibang klase pa ng mga tutubi. Ito pa. Water strider, Wow! link spider, Ooh! orb spider, Wow! dwarf spider, Wow! wolf spider, jumping spider, at damyan spider. Lahat ng yan, kaibigan natin. Buong spider? Larva spider? Ay nako! Sumilong nga muna tayo at nang mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa ating mga kaibigan. Paring Marco, naawa ako sa mga insektong na-spray ko nung nakaraang cropping. Kaya nga, huwag dapat mag-spray hanggat hindi ka sigurado na peste o kalaban ang mga insekto sa iyong palayan. Correct! Kaya't laging tandaan, hindi lahat ng insekto Ay peste sa palayan! Pero ang tanong, paano natin padadamihin at aalagaan ang mga kaibigan insekto? Madali yan. Pagtanim tayo ng mga namumulaklak na halaman sa ating palayan. bulaklak. Ano naman ang kinalaman ng bulaklak sa mga kaibigan insekto? Magandang tanong yan. Ang mga namumulaklak na halaman ay nagsisilbing tirahan at pagkain ng mga kaibigang insekto. Kahit wala pa ang palayan, kung wala silang makakain,
andudong pa rin sila at nabubuhay at dumadami sa mga namumulaklak na halaman. Namumulaklak? Saan naman ipupwesto yan? Maaaring itanim ang mga namumulaklak na halaman sa gilid o tabi ng ating palayan. Anong klaseng bulaklak? Magandang tanong ulit yan. Alam na alam yan ng misis ko. Maaari tayong magtanim ng bidens o kaya butter daisy. Biden? Butter daisy? Baka naman mahal yung mga yan. Hindi. Ang bidens at butter daisy ay natural ng halaman na nandito na sa ating paligid. Madali silang patubuin at paramihin. Yung ba'y tanim ng misis mo sa paligid ng iyong palayan? Oo, siya nga. Baka naman pwedeng makahingi ng mga yan. Sige, tara, humingi tayo sa kanya. Mahal! Oh, musta? Ang gaganda na ng mga halaman mo, mahal ah. Siyempre naman, katulad na nag-aalaga sa kanila. Kaya nga pala, mahal, kasama ko si Bong at saka si Damian. Pinag-uusapan namin ang mga tanim mong halaman. Ah, ito ba? Alam nyo ba na hindi lang ito palamuti sa ating palayan? Hindi lang magandang nandyan sila. Nakatutulong pa ito para maparami natin yung mga kaibigan nating kulisap na umaatake sa mga peste ng palayan. Kanina pa nga namin pinag-uusapan yan eh. Sabihin mo na. Ikaw na kaya? Baka naman pwedeng makahingi ng namumulaklak na halaman. Aba, oo naman. Itong mga halaman na ito, madaling itanim, madaling alagaan, kaya madali ring paramihin. Kaya okay na okay, bibigyan ko kayo. Talaga ba, mahal? Pwede mo silang bigyan? Oo naman, mahal. Alam nyo ba, hindi lang naman itong mga namumulaklak na halaman na ito ang maaari nyong itanim sa gilid ng inyong palayan. So maaari din kayong magtanim ng mga gulay at maaari nyong dagdag income, no? At siya rin na mapagbabahayan ng mga kaibigan nating kulisap. Ang galing ah. Ganun pala yun. O ito, maaari nyo nang kunin ito. Maaari pa kayong kumuha ng mga bulaklak sa gawiroon. O, konti-konti lang ha. Ayos. Ayos. Tama po ang inyong narinig. Magtanim tayo ng namumulaklak na halaman sa ating palayan. Sila ang magsisilbing pagkain ng mga kaibigang insekto sa ating palayan. Tulad ng putakti, gagamba, pagong-pagungan at marami pang iba. Sila na ang bahala sa paglaban sa mga pesteng kaaway sa ating palayan. Halaman, bulaklak, sa tabi ng palayan, simple lang at makakalikasan. Okay, so maraming salamat po ulit, Phil Rice, ang ating content developer. Ayan, mga farmer enrollees, ating natunghayan ang mga aralin na may kinalaman pa rin sa palay check system. Okay? Sa Sabado po, ipagpapatuloy natin yan. Okay? So napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, Phil Rice at ATA Bicol, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod po ulit na Sabado, same time, same station sa iba't ibang distrito dito sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalos po. Oh, ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon, kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at Phil Rice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always